tayo ay magtatagal. Ano ba ang dapat kong gawin? Sana ay pagbigyan ang aking hiling. Huwag ka nang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibibigay sa'yo sa oras na maghilom ang sugat nito. Panahon lamang ang inihiling sa'yo. Sana'y pagbigyan mo ako. Huwag ka lang mawawala. Kapag nariyan ka, ako'y sumisigla. Kahit hindi ko pa kaya ang magmahal, sana sa akin ay hindi magsasawa. Puso'y ibig